Ililipat na sana sa isang container ang reticulated python o sawang ito na na-rescue sa Panganiban Drive sa Naga City nang biglang matuklaw ng sawa ang isa sa mga tauhan ng Naga City Environment and Natural Resources o SENRO. Halos hindi pumigla sa pagkakasakmal ang sawa sa lalaki sa video. Kalaunan ay natanggal ang sawa at ligtas naman ng lalaki na tuklaw dahil klasipikadong non-venomous species ng ahas ang sawa. Luckily, ano lang naman, mababaw lang naman. And luckily din non-venomous po yung sawa na yun, syempre. And after nung incident, nagpaturok na po siya ng anti-tetano. And okay naman po siya ngayon. Sa pagpasok ng taon, sunod-sunod ang rescue operations ng SENRO dahil sa sightings ng mga ahas. Ayon sa SENRO, posibleng maiugnay ang sunod-sunod na sightings ng mga ahas sa nagbabagong panahon. Start ng summer and similarly, pag mag-start na rin ang tag-ulan. Makamandag man o hindi, nagpaalala ang mga otoridad na protektado ang mga ito ng Animal Resources Conservation and Protection Act of 2001. Chris Novello, CSN.